Diskaya at DPWH, laglagan na. Dad, kahapon lang nangyari ang isang very spicy topic na to na pinag-uusapan ng maraming mga netizens dito sa Pilipinas. Kasi si Sara Diskaya at ang kanyang asawa na si Curly Diskaya, may binigay silang listahan ng mga pangalan ng mga politiko na at mga iba pang DPWH engineer na sama rin sa investigation. Ngayon, nung tinanong naman sila ni Senator Jingo Estrada kung may kasama bang senador na kumukuha ng lagay sa kanila, ang sagot nila, wala daw. Ngunit may isang DPWH Assistant District Engineer na nagsabi na ayaw daw niya magtestigo sa Senado kasi sinasabi daw niya ang mga senador na yun sa Senado mismo. Ngayon, Dad, matatanong ko sa iyo, bakit ganyan yung nangyari? May mga ibang pangalan na hindi sila binigay pero sinasabi naman ng ibang taga-DPWH na kasama rin yung mga pangalan na yun. Ngayon, ganito kasi yan. No? Siguro number one, ang dapat natin talakayan dito, ano yung mga leksyon na matututunan natin sa mga nangyayaring ito. No? Yung sinasabi nga natin, laglagan na. No? Pag naglaglagan na, talagang magtuturuan na yan. No? Pag nagturuan, siyempre marami magdi-deny at walang gustong aamin. So ano yung mga lessons learned number one? Pag ang tao ay nakasapakat o nakasama sa pagnanakaw, kadalasan traidor yan. Sabi nga nila ang kakambal ng pagnanakaw o isang magnanakaw traidor. No? So kaya magkakaroon ng traidoran na dito. Makikita naman natin kahit sa mga napapanood natin sa buhay, pag magkasama sila na may ginawang mali, kadalasan nagtatraidoran din sila pagdating sa dulo. Kasi how can you trust someone who is willing to do something morally wrong and that he will not also do that to you? So yun ang lesson number one. So that's why lesson number two, wag na kayong sumama sa mga maling gawain kasi nga mapapahamak talaga kayo sooner or later. Itong mga nangyayari ito nakikita natin, no, nagtuturuan na, pagkatapos nun naglalaglagan na, at syempre hindi natin alam kung ano yung totoong kwento, pero siguro kung tatalakayin natin yung mga binanggit ni Mayor Vico Soto during the congressional hearing, na banggit niya na minsan nililito na lang, ginugulo yung istorya para sa ganun magkalimutan na lang at maligaw yung mga tao sa dapat tahakin na landas, no? Pero ang pinakamahalaga siguro sa atin titingnan yung mga paper trail, no? Yung paper trail, napakahalaga niya para malaman natin kung saan nagsimula yung pera, kanina punta at paano na ipamudmod. Kasi doon mo makikita at sino yung mga tumanggap, sino yung nagkalat, sino yung mga nag-distribute ng pera. So yun ang matututunan natin sa mga lessons ito. Napakaraming krimen na nangyari dito, hindi lamang graft and corruption, hindi lamang plunder, violation ng AMLA, ang daming mga nangyari rito na mga krimen na at the end of the day, magkakaroon ng pananagutan ang mga nasangkot dito. Yung iba maaring makatakas. May kasabihan nga, makatakas ka man sa mata ng ating lipunan, pero hindi ka makakatakas sa mata at kaparusahan ng ating Panginoon. Kaya ito yung mga nangyayari na dapat sana matutunan natin, na napakahalaga sa ating lipunan na ang ating mga pinipili na mamumuno at mamamahala, alam nating talagang mailulusot natin ang kanilang mga katangian na hindi naman sila gagawa ng ganitong mga karumal-dumal na pandarambong. Pero Dad, sa tingin mo ba, kung may mga sinabi silang mga pangalan, pero yung mga iba hindi nila in-include, so sinasabi naman ng ibang na kasama rin yung mga pangalan na yun, ba't kaya nila protektahan ang mga ibang pangalan na yun, Dad? Well, kasi ganito yan. Hindi natin alam kung ano yung mga behind the scenes ng usapan, no? Kadalasan, minsan kinausap na rin sila ng mga ibang kasapakat para wag nang isama yung pangalan nila at kapalit nun, gagawa sila ng paraan na maproteksyonan nila o mabawasan yung mga parusa na tatanggapin ng mga tao, no? So, ganun yung mga nangyayari dito. Kung sila man ay guilty, normally, ang gagawin ng mga kausap nila, wag mo akong isama diyan, pero tutulungan kita, susuportahan kita, proprotektahan kita. Kaya siyempre, yung iba naman, ilalaglag na lang yung iba at hindi niya ilalaglag naman yung nagnangako o nagbigay ng commitment sa kanya na susuportahan siya o proprotektahan siya. Yan ang mga nangyayaring issue dito. So, marami kasi silang sangkot dito. So, kanya-kanyang deal na yan ngayon kung sino yung makikipag-deal sa kanila at magproprotekta sa kanila patalikod o sa likod. Kaya ngayon na nangyayari, kaya nag-iiba-iba na yung mga kwento. Pero yun ang dapat nating tukuyin, no? Ang dapat nating tukuyin dito, masusing pag-aaral, ano ba yung mga proyekto na napondohan? Alin dyan yung mga ghost project? Alin dyan yung mga substandard na project? At pangalawa, saan distrito ginawa? At sino mga involved na mga opisyal? Kung sino yung nagpondo, pangatlo? At bakit nilagyan ng pondo? Pang-apat, sino yung mga kontratista na gumawa? At sino yung mga natukoy na nagkaroon ng mga ganitong anomalyang bigayan? At from there, makikita nyo na kung sino talaga yung mga involved. Kasi kung hindi ka talaga involved, hindi ka mai-involve dun sa prosesong yon. Pag na-involve ka sa proseso, kadalasan, hindi ko naman sinasabing lahat, kadalasan siguradong nalangisan o nadungisan ng iyong kamay. Ganun ang takbo niyan Dad, ang end goal ba ng mga Diskaya ay para maging state witness? Kung maging state witness ka sila, ano mga magiging benefits sa kanila kaya nilalaglag yung mga pangalan na to? Well, kasi may kasabihan, no, to become a state witness, ikaw dapat yung least guilty doon sa isang krimen, no? Pero sa krimen na to, hindi mo pwede sabihin sa kanila natin na least guilty yung sila kung mahusgahan sila.
kasi nga isa sila sa mga pinaka nasa taas ng totem pole na sinasabi natin, no? Kumbaga, hindi ka isa lamang na pangkaraniwang player dito sa krimen na to, no? Kung sakaling ito ay mahuhusgahan na isang krimen at natukoy na krimen, dahil kasama ka dun sa itaas, isa ka sa mga kumbaga master planner o mastermind. So, para maging state witness, hindi uubra yon. Pangalawa, to become a state witness, kinakailangan ibalik mo, isoli mo lahat ng pakinabang na nakuha mo. Kung nagastos mo na, palitan mo ng ari-arian o whatever, pero dapat ibalik mo yon. Kasi kung maging state witness ka, syempre, hindi ka makukulong, no? Kung meron man, napakaliit ng sintensya mo kaysa dun sa multiple life sentence na sinasabi natin sa ibang vlogs natin, mababawasan yon at pwede siguro ilang taon lang yung pagkakulong, no? Pagkabilanggo. Pero kung ikaw one of the most guilty, mahirap ka maging state witness kasi hindi ka pwede maging state witness kung isa ka sa mga mastermind. So, ayun yung bagong scandal ngayon na nag-rock sa Philippine nation kahapon lamang. So, mga kababayan, ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo ba totoo ang sinasabi ng mga diskaya? Or kulang pa ba ang listahan? O may mali ata ang kwento nila? I-comment nyo yan. Ako po ay si Solomon Sai, ang iyong kuya ng bayan. Lahat ng kamalian, lahat ng mga paglabag sa hustisya, lahat yan may kabayaran. Huwag nyo kakalimutan yung mga kababayan. Ako po si Michael Sai, yung dad ng bayan.